sa inyong lahat mga kaibigan. Melanie Camino, Miroslav Presyon, Amarim Batio, thank you very much sa inyong pagpasok. Maraming salamat po sa inyo. Arang, ayan, marami na. Arang, I'm in Yahoo. Salamat sa inyo. Ayan, nandiyan agad si Marimor. Maraming salamat kay Marimor. Thank you, Marimor. Welcome. Good morning, Sir Ricky. Ang aking paring gwapo. Ang cute mo. Co-host. Thank you. Sa magandang co-host. Thank you. Gusto mo makit pa dyan, may kanan pa, hanggang nandiyan pa. May mawala na yan. Nag-almusal ba kayo, mga kaibigan? Kayo ay nakapag-almusal na ba? Melanie Camino, Niles Bill, thank you. Parking na. Ayan, shoutout po sa lahat. Hoy, mananahimik lang ako, Sir Ricky, mananahimik. Ano po natin natin? Ano naman tayo? Ano tayo? 2 minute ba? Ayan, Mergin Lago, yung classmate na ko. Ayan, kamusta ano dyan? Classmate. Ano to, kamag-anak ko rin to, Marquez din ito eh. Kamusta ka dyan sa, sa Oman? May love sa tayo dyan. Thank you sa pagpasok mo. Sa Oman. Ano, may ano ka na yan, may jacket ka na dyan. Ang classmate nakin ako na si Mergin Lago. May shout out sa iyo dyan na classmate. Kamag-anak ko pa ito. Hindi makadot-dot sa Bado Busy Life. Sige po, ma'am, ma'am Niles. Maraming salamat sa pagpasok mo. Sa lahat po na nandito sa aking live, maraming salamat po. Musta ka na dyan, Jane? Ayan, nandiyan ang maganda kong co-host din, si Bunso. Salita ka na, Bunso. Ito ba isa? Sila din, ito. Si Ma'am Milan, ayan, dami na nila. Ayan, nag-love siya tayo sa Ricky. Ayan, thank you so much sa pag-accept. Maraming salamat sa mga magaganda kong co-host. Thank you sa inyong may taga-salo sa akin pag mahulog. Mute lang ako, ha? Pag may umakit, ilagay mo na lang sa backstage. Saan ka ba, Bunso? Ganda ni Bunso. Saan ka? Let's call? Okay lang, Rick. Kayod pa rin. Diyan ka pa rin sa Oman, mga classmate. Ingat ka dyan, sa Oman. Ingat yan. Hindi ka pa nakauwi pala. Kanta na, Bunso. Maraming salamat din sa pag sa live ko. Thank you. May viewers akong taga Oman para may iba naman sa sa analytics, may Oman. Tingnan muna tayo tubig minute ba para sa kalamunan. Salamat, Rick. God bless. Ayun. Ingat-ingat dyan, God bless ka rin dyan. Kailan ba tayo uwi sa atin?
Sino naglag? Si Bunso. Sa 5 million viewers, maraming salamat. 5 million. Thank you, thank you. Sa gusto mong makiat dyan, kitang po kayaman. Yan po yung hagdanan ng kapinto. Si Toys Channel. Yan, maraming salamat. Thank you, thank you. Minggu Rapi, Minggu Salat, Minggu Rapi. Kamusta Minggu Rap? Ay, wahya, thumbs up. Ayan, maraming salamat kay Ma'am Pots, vlogger. Maraming salamat sa pagpasok. Thank you. Ay, sorry, sorry. Sorry. Sorry, Mama, na ano, pindot. Loko. Mali yung napindot ko, Mama, no? Ay, sorry. Ano ba to? Kamali na naman pindot. Yung tsaka naman, nagkamali ako ng pinindot.
totoo lang po, nagkamali din po. Pasensya na, ma'am, ano, Pods Vlogger, ha. Nagkamali ako na pindot, ma'am. Sorry. Ah. Ayan, maraming salamat kay parang Ismail ko. Thank you very much, pre, sa parang araw mo dyan. Tayo teman. Yan si Ma'am Grace. Shout out sa inyong dalawa dyan. Sa baka. Ayan. Matutulog na naman. Sige lang po. Wala yung may tagasalo. Gawa pa ako sa latay. Sige, ma'am. Kanta. Kanta ka daw, sabi ni Bossing. Pasensya ka na ano ha, haywa, na ano ko, na tagin. Na hide, na iba yung napindot ko. Pasensya ka na ha. Bakit nawala member ko? Hindi ka naman pa member eh. Joke lang. Tanong ka pa. Yan, kanta tayo ng konti lang. Sa mga gusto po, ano, umakyat po, manangihagdanan po dyan. Ay, wala dyan, may ko sa tasis. Ayan. Nawala yung member mo, ano, Bossing. Pods to, oy, oh, pasensya na Pods ha, kasi na, ano, nag-hide yung, ano, natin yung, naiba yung pindot ko. First time ko kanta ito eh. Maganda tayo mag... Bakit ba ang buhay ko'y ganito? Wala na yata natitirang pag-asa sa mundo. Lagi na lang tayong pinaglalayo. Di ba nila nadarama ang pag-ibig ko sa'yo? Totoo. Di ko na kaya hanapan ng iba, kahit ikaw lang ang tanging sinasamba. Alam mo ba, kapag kapiling ka, bawat sandali ay walang kasing ligaya. Umiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko't damdamin ay umiyak. Buhay ko ito ay walang halaga kung ang pagmamahal mo ay mawawala pa. Umiyak ang puso ko't sumisigaw, di ang isip ko't ang damdamin ay umiiyak. Pagmamahal mo lang ang tanging pag-asa, di ko kayang mabuhay kung lalayo ka.
Di ko na kaya ang umanap pa ng iba, pagkat ikaw lang ang tanging sinasamba. Alam mo ba, kapag kapiling ka, bawat sandali ay walang kasing ligaya. Iiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko't ang tabi ay umiiyak. Buhay kong ito ay wala ng halaga kung ang pagmamahal mo ay wala pa. Umiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko't ang dami ay umiiyak. Pagmamahal mo lang tanging pag-asa, di ko kayang mabuhay kung lalayo ka. Taas, sakit sa lalamunan. Salita ka na, Bunso. Halang sabi ng Triple Genix Vlog. Thank you, thank you. Ito na kaya talaga. Ang manap pa ng iba. Joke. Masuk sa school? Maraming salamat Ma'am Triple J sa parang-arang ha. Thank you very much. Marby Galigo, ayan, lagi masak sa'yo, ma'am. Isang taon na harang, grabe, isang taon. Maraming salamat sa parang harang, ano. Ma'am Pods Balager, thank you very much talaga. Thank you. Bunso ba tayo? May kabunso? Papakit ka sa camera, bunso, ah.
Ya, Ricky. Nandito lang sa labas. Ganda hapon po, mga host. Maraming salamat. Magbaba ka ng ano ba yan? Bahay mo. Mga bigel-bigel. Hello, Marcy. Ba't sabi mo ang bayan? Nasawin. Primary visitor tripod, sir. Igatin ang laman ng isip mo't damdamin. Alaala na pagmamahalan natin. May bakit na umain. Harap at aking kahirikin. Pati na ang tamis sa iyong labi. Naging moha sa bawat mong ngiti. Iba na, ibang-iba ka na nga. Wala na bang halaga ang mga pangako mo? Kulang pa ang iyong mga kahinaan. Alam ko, iba na ang tinitipo ng puso mo. Ito, Andres, palakpakan ko dyan. Kung sakaling mang ika'y lumayo, bumalik ang tibok ng iyong puso. Dahil kung gabing sagat ang lamig, mainit na dadampi sa aking isip. Iba na, pang-iba ka na nga. Wala bang halaga mga pangako mo? Kulang pa ang iyong mga kahinaan. Alam ko, iba na ang tinitibo ng puso mo. Ano nga ba kaya ang pagkukulang ko sa'yo? Pasuport sa premier guys, Nicole Linux Vlog. Hanggang kailan kaya magtitiis ang puso ka? Iba na, ibang-iba ka na nga. Wala na bang halaga ang mga ako mo? Yung mga dahilan, alam ko, iba na ang tinitibo ng puso mo. Pasaport po sa nakapin, mga kaibigan. Premier Nick, Triple G Mix Vlog. Maraming salamat sa paakyat. Simply G. Ayan, Simply G. Si Lalag Salis Style. Thank you. Bagang puso, isa namin mag-isa. Puro lungkot na lang ang nadarama. Pag walang tibok, walang ligaya. Kapag wala kang, buhay ko'y walang sigla. Anong pangako ako lagi mamahalin?
Tandang-tanda ko pa ang ating sumpaan. Hanggang wakas ay magsasama, umulan bumagyo, kumuha ng mundo, ikaw at ako pa rin. Gusto din pag nag-iisa, sabi ka'y naloloko, huwag kang mag-alala. Gusto din kapag umiwan ka, buwan at sugatan, iyong minamahal. Gusto din kung kayang libutin ka, ngayon magkailan ba ako'y maghihinga? Iyong pangako, ako laging mamahalin. Ang tanda ko pa ang ating sumpaan. Hanggang wakas ay nagsasama, umulan bumagyo, kumuha ng mundo, ikaw at ako pa rin. Gusto din kapag nag-iisa, pag ika'y naloloko, huwag kang mag-alala. Gusto din kapag iniwan ka, buwan at sugatan, iyong minamahal. Gusto din kung kayang libutin ka, ngayon ang pagkailan ba ako'y maghihintay. You wait for me. Wait for me. Sino ba yan tayo, Bonso? Good morning, Lalabs Alice TV, Alice Style TV. Maraming salamat sa pagpasok. Nakatrabaho, Labs? Trabaho ko ngayon kaon. Ayos ah. Kanta ka muna, Labs. Isa lang. Baka lalayas yung viewers. Wala kang viewers, paano sila lalayas? Wala nga eh. Pasaway. Wala nang lalayas kasi wala na. Malay mo, bumalik sila. Ay, sana all. Antayin natin kay Bonso na wait for me daw. Sino kaya yung nanang Bonso? Yung wait for me mo dyan, sino? Saway naman itong patalas ka sa... Nahulog na pala ako, agoy. Hindi ko kumapit sa matigas eh. Ayun na. Highlights, thank you. Pag-ibig ay sadyang abangan mo, magkatagpo, magkalayo ang nagmamahalan.
itong pinaglayo, mga pusong pinaglayo. Ngunit nagsupaan na walang limutan. Wait for me, aking mahal, ang lagi kong dinadasal. Wait for me, aking mahal, kung titigil ka lang, ako na magtatagal, ako'y babalik na. Please wait for me. Titiis sa lungkot at pag-isa, larawan mo at mga sulat ang kasama. Maslo, muso at mo, sana ang pag-ibig natin ipaglaban ko hanggang sa aking pagdating. Wait for me, aking mahal, ang lagi kong dinadasal. Wait for me, aking mahal, kung tiis ka lang, ako na magtatagal, ako'y babalik na. So please wait for me. Wait for me, aking mahal, yan ang lagi kong pinarasal. But wait for me, aking mahal, tiis ka lang, ako na magtatagal, ako'y babalik na. So please wait for me. Ako'y babalik na daw? Kung makabalik, paano kung hindi? Wala nang mahintay. Nabayan? Salamat ha. Maring Victor, Mama mo or kay Marcio, thank you Ma'am Bitsay. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat dyan. Marina Yusun, maraming salamat Ma'am Marina. Hi mga co-host, shout out to all her. Baba ka po ng bahay mo dyan, Ma'am Marina Yusun. Ma'am Cheese, thank you. Sa lahat po na nandito ngayon, kay Chip, ayun, Marcio, ayan. Thank you ha sa inyong pag-ano. Matamsak po dyan kay Mars. Kelas? Matamsak po dyan kay, kay Marcio channel. Kalansa, mga kaibigan. Sa, dyan, thank you. Sa lahat na, matamsak po dyan kay Marcio, mga kaibigan. Mawa po tayo. Ayan, may premier po si, si Marimor. Ayan, mga kaibigan. Punta na po tayo dyan. Tayo man ay magkakalayo, iiwan ko sa'yo itong puso at dadalhin sa aking pag-alim ang tiwalang di ka magbago. Lungkot ay titiisin ko, ibigay lang magandang buhay sa'yo. At sana sa aking pagbalik, harapan kang hinihintay mo ako. Promise me
Ako lamang sa buhay mo, kahit mag-iba ang ikot ng mundo. Promise me, tayo may magkakalayo. Ingatan mo ang pag-ibig ko. Because lungkot ay titiisin ko. Ibigay lang magandang bukas sa'yo. At sana sa aking pagbalik, maratan kang sabik sa yakap ko. Promise me, ako lamang sa buhay mo. Kahit bago ba ang ikot ng mundo. Promise me, tayo may magkakalayo. Ingatan mo ang pag-ibig ko. Malab-labang po kayo, Ma'am Marina Yusuf po mga kaibigan. Promise me, ako lamang sa buhay mo. Kahit bago pa ang ikot ng mundo. Promise me, tayo may magkakalayo. Ingatan mo ang pag-ibig ko. Yan, promise me daw. Ako matadot chip para makabalik ka. 14 million people in the house. Thank you sa lahat po nandito. Ano naman po kay Ma'am Yoson? Pasilip naman po tayo mga kaibigan. Sabi niya, silipin natin siya. Tignan natin to. Mixed plant flowering beads at the secret. Si Mama Marina Yoson po, puntahan po natin sa mga kaibigan. Nandiyan po sa taas. Hindi pa po nakadikit kay Mama Marina Yoson po mga kaibigan. Napadikit naman po tayo. Ayan, thank you. Mars Danso Clipple Pack. Ayan, sabi ni Mamutsi. Ayan. Maraming salamat Ma'am Mamutsi sa iyong pagpasok sa akin live. Marina Yoson. Thank you, Chief. Ayan. Amor, hi. Ayan, may hi pa. Magdikita lang po kayo dyan mga kaibigan. Hindi pa po kayo hindi pa po magkadikitan lang po dyan. Kay March Channel Clansa po mga kaibigan. Ano po? Walablab naman po sa binaba niyang na link mga kaibigan. Lablaban na po kayo dyan ha. Ayan. Tuloy ang ligaya. Alistal, my love, teen health beauty tips. Ayan, thank you. Yan po, binaba po ulit ni Ma'am Marina Yoson yung kanyang balay-balayan. Ayan si Ma'am Miss Fortune. Thank you very much, Ma'am Miss Fortune sa iyong pa-member. Maraming salamat Ma'am Miss Ukay tagal kung naghihintay na dumating ka sa aking buhay at ngayon nga nandito ka. Sana pag-ibig mo ay tunay na. Maraming salamat Ma'am Miss. Di mo alam ang dinanas ko. Ilang beses
Di na kong lumuhan, mga pangako, ila'y naglaho. Sana pag-ibig mo ay tunay na. Wala sa verso. Huwag ka sana magalit na nga. Damdamin ko sa'yo lang na ang isinusumpa ko, ikaw ay mamahalin. Sana ganun ka rin sa akin. Ma'am Stila, thank you very much. Namot siya, thank you. So, pasok. Dami yung miss ko. Mga pangako, ila'y naglaho. Sana pag-ibig mo ay tunay na. Ma'am Ken, aking dasal sa ating may kapal. Pagmamahal ay tumagal. Alam sila, abutan man ng magutom. Sana pag-ibig natin ito'y makayanan. Huwag na sana pagalit lang ang damdamin ko, sa'yo lang na ang isinusumpa ko, ikaw ay mamahalin. Sana ganun ka rin sa akin. Aking dasal sa ating may kapal. Pagmamahal ay tumagal, abutan man ng magutom. Sana pag-ibig natin ito'y makayanan. Sana pag-ibig ko ay tunay na. Sana pag-ibig ko ay tunay na. Maraming salamat sa pagpasok niyo. Mami Stila, thank you. Ma'am Bitsay. Ayan. Maraming salamat, Mami, sa paligid po kay Twin. Si Twin. Twin. Tamsak Premier yo, yan, patamsak po sa kaya, Ayan, pabio po, maluoy, sabi ni Ma'am Mace. I-view natin yung mga guys. Kamuya, mali mo yan. Maraming salamat mga kaibigan sa inyo dyan, walang sawang suporta sa aking channel. Thank you talaga. Sana pagpalain pa po kayo ni God at bigyan po kayo ng maraming blessings. Thank you. Ay siya hindi ko na makita siya si Twin TV. Ayan paano po kay kay Twin GTV. Ayan si Twin GTV mga kaibigan. Sa hindi pa po nakadikit yan, di kita niyo naman po yan si Twin GTV. Ako pala hindi pa po nakadikit. It's our relaxing to roam. Ayan. Mr. Yuso Idol. Ayan si Mr. Yuso. Hindi kami gusto tayo dyan. Mr. Yuso. Mr. Yuso.
Maraming salamat Mr. Yuso sa iyong pagpasok, sir. Thank you. Lagi ka dito sa aking live. Maraming salamat. Dahil lang po mga kaibigan na. Kalabs, kata Kalabs. Harang ulit. Ayan, si Mr. Yoso. Maraming salamat ha. Paring bulan na, may galap siya sa iyo, pre. Ingat-ingat yan sa work. Salamat, tos. Ayan. Ma'am Tin, Chip. Ayan. Ma'am Estela, kampanya. May galap siya doon. Ayan. Magamustahan lang po kayo mga kaibigan ha. Idol na ko. May galap siya bulan ng LTV. Ayun. Idol. So, hindi pa po magkadikitan lang po kayo ha. Bakas lang mga der, parang makita ko dumikit na kayo. Ayan, sabi ni Mama Marina. Ayan. Si Bonsoy lagi pong nahuhulog. Mr. Yuso, ayan po, baba rin po ng babae, si Mr. Yuso, mga kaibigan, palablab rin po dyan. Maring bulan na, saka na pre, kung may bakante na pre. Hanggang kailan magtitiis ang puso kong nagnanais na kahit minsa'y madilim ang daingang pag-ibig hukay tagal nagdurusa hanggang ngayon umaasa. Maraming salamat natin. Baka sakaling mahalin magbago yung damdamin, araw-gabi naghihintay, baka sakaling dumaan, lumingon ka sa akin at gumawa, at ngumiti man lang minsan. Sana'y bigyan mo ng pansin at kunting pagtingin. Ano ang aking gagawin upang matutuhan mo mahalin? Ayan. Salamat tayo. Nagiging hulog bunso. Paligita lang po kayo mga kaibigan ha. Pag di kita nakikita, ang oras ay kay bagan. Pag nandiyan ka na sa aking tabi, o kay bilis ng sandali, sana'y bigyan mo ng pansin at kunting pagtingin. Ano ang aking gagawin upang matutuhan mo ako mahalin? Kung nga, pag-BTS, meron ako sa po. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, mga kaibigan. Walang sawang support po sa aking live.
Mr. Yusuf, thank you, sir, sa pagpasok-pasok mo sa akin, di ba? Maraming salamat. Magtali ka, Ma'am Giselle, para di ka mahulog. Tali sa leeg, pare. Ayan. Yeah. Chief of Division, Chief, ganda, may sa tot. Ayan, Chief, ganda mo daw, sabi niya, ni Mr. Yoso. Parang tago ka na, Simply Chief. Paring Rans. Nasaan ang pag-ibig mo? Dati ay nadarama. Ang puso ko'y naglaho na. Kahit nakasama ka, para kang nag-iisa. Iba't mayroon ka na nga iba. Pilit mang isipin na ako'y mahal mo pa. Ito'y hindi ko magawa. Huwag mo nang itago pa kung sadyang ayaw mo na. Sana ay lumigaya ka. Sabi ko ay ako lamang. Sabi mo ay hindi iiwan. At sabi mo, mahal mo ko. At wala sa iyo ang puso ko. Ang estilo ng kanya, kamusta ang bigas sa Pampansa? Bumili noon, boy. Yung TV Happy Valentine's Day na yan. Hinahanap pa rin kita, nais na makita ka. Di man tayong dalawa. Kahit di minamahal, na pwede man kita ibawal. Ang puso ko'y para sa iyo lamang. Sabi mo'y ako lamang. Sabi mo'y hindi mo iwan. At sabi mo, mahal ko ko'y maniwala sa iyo ang puso ko. Sabi mo ay ako lamang. Sabi mo ay iiwan. At sabi mo, mahal mo ko. Maniwala sa iyo ang puso ko. Maniwala sa iyo ang puso ko. Maniwala sa iyo ang puso ko. Yan. Sabi mo ako ang iyong mahal, hindi pala. Salita mo na kayo dyan. Hello, Ate Esther. Sabi mo, ako lamang daw, pero hindi pala. Hello. Ganda lang, sana all, sabi mo. Ayan, maraming salamat ha. Good night, my love, Alistar. Sweet dreams, happy Valentine's Day. Ayan, sana all may ka-Valentines.
Sige. Still, happy Valentine's from Twin TV. Ayan. Mag-Valentine's lang kayo dyan, ha. Sa wala pong ka-Valentine's, manahimik na lang po sa tabi. Buka na lang ng ulo. Antayin mo na lang ulit sa sunod na Valentine's. Malay mo, mayroon na. Ala, wala tuloy eh. Sana all nga. May tagal kita hinahanap aking hinihintay at pinapangarap. Ngayong nakita kay di ako papayag na sa piling ko mawalay pa. Bawat naisip mo ibibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sana magbabago. Palismail, puso't isipan ko para lang sa iyo. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal, lalong nag-iba yun. Buong buhay ko'y inaalay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Shout out, Mars. Paring Ismael, paring Bulano, Ma'am Stila. Parang si Herb. Ang akala ko'y ika'y pangarap lamang, di makikita at hindi masisilayan. Ngayong alam ko na ikaw ay tunay, aking mamahalin at ipaluluhain. Bawat naisip mo'y ibibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sanang magbabago. Puso't isipan ko para lang sa iyo. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal, lalong nag-iiba yun. Buong buhay ko'y inaalay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal, lalong nag-iiba yun. Buong buhay ko'y pinaalay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Ayun, pag nawala ka daw, mawala rin daw ako. Ano yun? Magic. Maraming salamat sa inyo. Support. Thank you. Parang Ismael, kamusta man ka, pre? Jin dyan na lang ba? Yan, Marcio. Alistair lang. Ayan. Thank you sa inyong pagpasok sa akin live. Ako po ay mapagpalang nilalang
Dahil kayo po ay nandito lagi sa aking live. Mama Jomilin Orandoy. Ayan. Thank you. Palangga ko. Chichay, ayan, palangga. Kamsak. So, Ricky, ayan, si Ati Bads. Ati Bads, kamusta man ka na? Kamusta ka man diya, ate? Sana ay nasa mabuti kayong mga kalagayan. Myla Balstal, happy Balintong. Ayan, Balintong. Balintong. Good night, Ma'am Alice Style. Ayan, matulog na siya, no? Si Lalabs Alice Style. Good night, oh. Mira, ini jangan lama, mira sa baba. Aking bahal, dinggin mo ang puso ko, nagsusumamo, muling pagbigyan mo, inaamin ko lahat ng pagkakasala ko, please. Hindi ko na yan nagawa laban sa'yo. Pinagsisihan ko. Sorry, mahal. Ako'y nagkamali. Sinaktan ko ang puso mo, nagpatalo sa tukso. Sorry, mahal. Sana ay magbalik ang tiwala mo't pag-ibig. Minsan sinira ko. Sorry, mahal. Ikaw lang pala ang tunay kong ligaya sa habang buhay. At di pansamantala, pangakong di na muling paluluhain ka. Mga pagkukulang ko, pupunuan sinta. Sorry, mahal. Ako'y nagkamali. Sinaktan ko ang puso mo, nagpatalo sa tukso. Sorry, mahal. Sana ay magbalik ang tiwala mo't pag-ibig na minsan sinira ko. Sorry, mahal.
Ayan, sorry na daw, mahal. Sana balik daw yung tiwala mo. Ayan. Sa gusto po umakyat po mga kaibigan, may hagdanan po tayo dyan. Huwag po kayong magpatumpik-tumpik na umakyat. Ayan po, yung hagdanan natin dyan. Sa gusto pong umakyat at gusto magpakita ng kanyang talento mga kaibigan, saka lang po kayo. Ganyan po yung hagdanan natin. Migo, gusto mo kumanta, Migo? Hagdanan, Migo. Migo Rai. Gusto pong mapakita po yung kanilang mga galing-galing yan, mga talento. Ayan. Miguel Jota, Sir Ismail, Sir Ryan from Bitsay, ayan. Mr. Yuso, ayan. Maraming salamat sa inyong support. Arsa nyo kan sa dan na po ma'am, sabi niya, no? Mr. Yuso. Puso'y nagtataka, ano ang mayroon ka? Bakit hanggang ngayon, mahal pa rin kita? Ilang ulit mo na sinaktan ang damdamin ko. Bakit laging bumabalik sa'yo? Inisip ng puso na humanap ng iba. Bakit ikaw pa rin sa aking alaala? Di ko kayang dayain ang pag-ibig ko sa'yo. Damdamin ay hindi nagbabago. Wala pa rin iba napapalit sa'yo. Ikaw pa rin lagi ang ibigin ko. Walang kasing tamis pag nasa piling mo. Tunay na laging ikaw ang lahat sa buhay ko. Walang puso na higit sa'yo. Inisip ng puso na humanap ng iba. Bakit ikaw pa rin sa aking alaala? Di ko kayang dayain ang pag-ibig ko sa'yo. Damdamin ay hindi nagbabago. Wala pa rin iba napapalit sa'yo. Ikaw pa rin lagi ang ibigin ko. Walang kasing tamis nasa piling mo. Tunay na laging ikaw ang lahat sa buhay ko. Walang puso na higit sa'yo. Taas. Bigyan sa taas niya ng lata. Ayan, sa mapulakpak mo sa akin. Thank you. Ayan. Nakilang oras na ba ako?
Sobra na pala ako isang oras. Gawin na lang isang oras kalahati. Para naman may kalahati. $15 million. Ayan, ang nakabantay sa Binance. Maraming salamat. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you're going hate this, you can fucking bite me. I'll be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you're going hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent, and it's only a percent. I'm gonna take shots, if I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you're going hate this, you can fucking fight me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you're going hate this, you can fucking bite me. Nakaitamis, ito na ba ang tunay na pag-ibig? Ayan, tunay na daw na pag-ibig. Tamsak paring Ricky, o Tilbury Mysterious. Ayan, maraming salamat paring Lawrence. Paring. Thank you paring Bola. No? Maraming salamat talaga sa inyong mga kaibigan, sa inyong support. Thank you very much. Kunting oras lang po, 15 minutes left to go. Ano tayo ay mag-iwalay-iwalay na naman ulit. Magkita-kita sa ibang live story. Live story. Sa gusto pang umakyat dyan, bubuha ulit ako ng jacket. Ay, ng jacket ng hagdanan. Ayan po. Marshall, Team Kapobri, hindi kami nagsasabi sa iyo, Team Kapobri. Maraming salamat Team Kapobri. Sa iyong pagpunta sa aking live story. Pwede po mag-isla. Sige, magbaba ka ng bahay mo dyan, ipipi natin. Sige na. Habang
Baka dyan, mga isda ka dyan. Puro mga legit yan, mga ano yan, mga min. Double reads. Alaala na iniwan mo. Kapag inisip ko, nalulungkot ako. Nagtatanong kung bakit iniwan mo. Bakit tayo'y nagkakalayo? Alaala ng ating mga nakaraan. Kapag kapiling ka, anong ligaya ko? Hindi pa ba sapat ang pagmamahal ko? Bakit tayo'y nagkalayo? Ating isa-isip, ganyan talaga ang pag-ibig. Huwag sanang limutin mga pangako sa akin. At kung nasaan ka man, sana'y maalala mo ating nakaraan. Nalalaman kong mahal mo pa rin ako, kahit tayo'y nagkalayo. Ating isa-isip, yan talaga ang pag-ibig. Huwag sanang limutin mga pangako sa akin. At kung nasaan ka man, sana'y maalala mo ating nakaraan. Nalalaman kong mahal mo pa rin ako, kahit tayo'y magkalayo. Isa-isip, Mama Moragot, ayan. Maraming salamat sa inyo. Ayan, kunting oras na lang. Sa mga naka-BGB dyan, maraming salamat sa dyan. Mag-end ka na agad, Sir Ricky. Mag-end ka na. Wala ka kasi. Mag-end ka na. Wala ka kasi, kaya mag-end ka. Ayan, may gawin siya din sa lahat na nasa basic ka ayaw. Ang mga pangako mo, sabi mo'y ako, ang tanging nasa puso mo, hanggang wakas di maglalaho. Pangako mo'y di magbabago. Naalala mo pa ba, mahal ko? Pag ako'y nag-iisa, aking nadarama. Lungkutan sa buhay ko, nais ko'y makasama ka hanggang sa panaginip ko. Ikaw ang aking nakikita. Maraming salamat. Hindi magagawa, limutin ka. Awit ko iyong pakinggan at laging tatandaan, mahal kita, pag-ibig ko'y naging sayo. Sending love and support. We love you from Spread Love. Agay-agay. Huwag na on. Dami on. Ikaw at ako, sana'y lagi magkapit. Ayan, Chef.
Thank you. Ayan, thank you so much sa pakulay sa buhay mo. Maraming salamat sa pagsali niyo sa akin sa inyong team. Thank you. Adik. Ricky. Salamat po Ako po, pagsali proud ka po din. na dahil nasali po sa inyong team. Ang mga pangako mo Si Kuya Tia, sana all. ako, ang tanging nasa puso mo, hanggang wakas di maglalaho, pag-ibig mo hindi magbabago. Naalala mo pa ba, mahal ko? Ako'y iyong ngayon at kailanman. At sa piling mo, ligaya ko'y natagpuan. Nagdulot ka ng pag-asa, tanging ikaw ang ligaya. At magpakailan pa man tayong dalawa. Awit ko'y iyong pakinggan at laging tatandaan, mahal kita, pag-ibig ko'y tanging sa'yo. Tama. Hindi na kakayanin. Sa'yo lang. Ayan, maraming salamat sa pagpalipad ng ano. Miss Fred Love, naiyak tuloy ako. Hindi nga. Pakita ka daw kung naiyak ka. Pakita ka daw. Wala, joke lang yun, joke lang. Maraming salamat sa inyo sa pagsali niyo sa akin sa inyong team. Kung sino man yung ano dito, yung founder. Ako ay proud po ako dahil naisali niyo po ako sa inyong team. Maraming salamat ha. Miss Fred Love. Maraming salamat sa inyong support sa akin. Sulit. Sa founder. Si Bossing Jinli, maraming salamat po. Ako po ay naging proud po dahil tinali niyo po ako dito sa inyong team. Maraming salamat po ha. Para hindi po kayo magsawa mo support sa akin. Ha? Isali nyo naman diba ako na, yan. ikaw yung co-founder yata dito ah. Hanggang dyan, thank you sa pabigibigyan. Maraming salamat. Darling ko, may ganun shout out. Kutan na. Mga Ayan, PS guys, kutan maraming salamat. Kutan na si parking na si kutan na si Paring Ricky. Sabi Ay, Ricky, mag-end ka na. Kuta na pa rin. Kumusta ka naman dyan, Sir Wala pa tayo Ismael? pa rin. Nora sa bakoy. 123. Dalawang oras mo na si Ricky. Ha? Dalawang oras mo na. Sakit yung lalamunan ko eh. Wala kasing kapalit eh. Walang kapalit ba? 17 million people in the house. Maraming salamat. Ayan. Kaya Ako ay natutuwa talaga. Sa Miss Fred Love, hindi lang po kayo supportive, napakabayad niyo po lahat. Lahat po kayo mga mag-Ginoo. Mag-Ginoo pero bastos. Lalo na yung founder dito sa Fred Love po, napakasaya po talaga. Mag-Ginoo po siya. Matulungin, mabait, maganda. Yung mga member nila, ganun din, mga magaganda rin sa mga gwapo. Kaya ako po pinagpala talaga kasi nasali ako sa mga gwapo ba. Ikaw kaya yung nangunguna si Ricky. Nice, galing kanta Sadik. Ayan, kaibigan ko, si Sadik, ang Jennifer sa ito. Ayan. Salamat talaga to. Ayan. In health and beauty tips. Thank you, ma'am. Maraming salamat. Ako po ay nagagalak. Ma'am Tin. Ma'am Tin and beauty tips. May grab shout out. Marang ulit. Hindi ko nakikita. Ginagaya lang. Ginagaya lang kita, Sir Ricky. Proud talaga ako, sinasali ako sa mga nakalinya ng mga gwapo ba dito sa Stream Split Club. Mga gwapo ba? Oh, basta namimili daw yung mga gwapo daw yung mga member talaga mga maganda eh. Saka mga stick to one daw pati yan. Stick to 3. Yes, guys. Ilala sa isang tabi
at di mapakali at nakaraan minumuni-muni di lubos maisip bakit nagkalayo kaya ngayon ako'y isang bigo nagkulang ba ako sa iyo kaya tayo ngayon nagkalayo walang nagawang kasalanan kundi ang magmahal sa'yo na lubusan ako'y may natutunan sa aking karanasan mali ang magmahal agad ng lubusan tigilan ng damdamin kung kailangan upang di masaktan kung ika'y iiwanan kasalanan ng mahalin ka ng lubusan upang ako'y iyong iwanan bakit kung sino pa ang totohanan ay siya pa nililisan kasalanan ba ang mahalin ka ng lubusan upang ako'y iyong iwanan bakit kung sino pa ang totohanan ay siya pa nililisan Keep up the video. Bigyan nyo lang shout out sa yan. Ako'y may natutunan sa aking karanasan mali ang magmahal agad ng lubusan tigilan ng damdamin kung kailangan upang di masaktan kung ika'y iiwanan kasalanan pang mahalin ka ng lubusan upang ako'y iyong iwanan bakit kung sino pa ang totohanan ay siya pa nililisan ano? Sakit ang lamunan ko. Kung sino pa daw si Rick, Ayan ang totohanan siya pang iniiwan, ano? Kaya nga. Dapat lokohan. Dapat lokohan na lang pala para walang iwanan. Oo. Ganun lang siguro, no? Maglokohan na lang para seryoso yung dating niya. Para walang iwanan. Kung seryoso kayo, puro lokohan yung dating eh. Parang baliktad yata. Miss Wing Channel, Miguel shout out. Ay, chip up the video. Hindi ko kaya pa. Tingnan lang muna ko ba? Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Wala na akong kanta. Tapos na. Busy si darling ko. Busy? Sino? Si darling. Ewan ko lang.
Siahan mo, Ayun na si siahan. Miss Wing. Ayan. Maraming salamat, Miss Wing. Pa-member, thank you, thank you. Nagulat si Marimor. Sabi mo. Tawa ko sa'yo, Marimor. Salamat ako, Miss Wing. Ayan. Ito nga kanta yung subukan ko ito. Ito para kanta ito eh. Bill Roda, ayan, si ano to, si Sparring Rotor. Paring Rotor, may ganang shoutout sa'yo, Paring Rotor. Bel Roda. Kung ano ang pakulay. Ayan. Salamat ha, Bel Roda. Inaamin ko, magkamali ako. Inaamin ko, nasaktan ko ang puso mo. Iniwan ka nang walang dahilan, sumama sa iba, hindi man na ako nagpaalam. Hindi man lang nagpaalam. Nabalitaan ko, lagi ka raw tulala. Inibibo aking pagkawala. Lagi ka raw umiyak, lagi mo raw akong hinahanap. Di ka pa rin nagbabago, mahal mo pa rin ako. Oh, nangihinayang ang puso ko. Sa piling ko'y lumuha ka lang, nasaktan na ba kita? Hindi na sana iniwan pa. Iniwan kang nag-iisa at naturusan. Ako sana'y patawarin na. Salamat sa member. Nabalitaan ko, lagi ka raw tulala. Inibibo aking pagkawala. Lagi ka raw umiyak, lagi mo raw akong hinahanap. Di ka pa rin nagbabago, mahal mo pa rin ako. Oh, nangihinayang ang puso ko. Sa piling ko'y lumuha ka lang, nasaktan na ba kita? Hindi na sana iniwan pa. Iniwan kang nag-isa at naturusan. Ako sana'y patawarin na. Tawarin niya na. Ano mas salamat Ma'am Altia, Ma'am Wing, sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin. Alay, thank you. Sa lahat po na team, spread love po. Thank you very much. Ma'am Grace, thank you Ma'am Grace. Ayan, Pare Ismail, maraming salamat pare asa, pre. Yung suporta kanina ko dyan, pre.
Mambit sa Bugs Brian. Miko, kumusta ka na? Kumusta ka na, Bugs Brian? Kasi ang Miko, mga kos, ayan. Ang aking kaibigan na si Bugs Brian. Ayan. Lumipat na po yan ng, ng company. Dati magka-company kami yan ni Bugs Brian. Baba ka ng mo dyan, Bugs Mix, Bugs Brian. Mga premier mo dyan ba? Bahay mo, baba mo dyan, Meg ko. Para malablab ka natin mga kaibigan dyan. Paring Rans, paring Ismael, thank you sa inyo. Sa walang sawang suporta. Solid na support. Thank you. Night boot, ayan, si parang bola na yan. Saan ka ngayon, host? Dito pa rin ako, sir, sana sa Alola. Dito pa rin ako sa Alola ba? Standby. First time ko itong antay na. Nasa duty ako, bro, host. Sige, ingat kayo na. Saan ka sa Riyadh ka na ba? Riyadh o Jeddah? Jaming-jaming kayo konti-konti. Kutang-kuta ka na talaga, Sir Ricky. Kutang-kuta na. Kutang-kuta ka na. Maganda ba ako? Mamaya na, meron pa yung kasunod. Ako'y nag-iisa. Laging naaalala. Ate Grace, shout out. Bigay naman dyan. Meron pa. Ate Moore. Sana po magtungo. Behave ako, bunso. Behave. Alaala mo. Behave ka ngayon. Behave ako, bunso. Walang Kasi behave. ang dami kong trabaho, bunso. Nagising ako anong oras na. Behave. Hello po, Bugs Brian. Ayan. Ibiganin mo yan na bunso. Nandun ka sa Riyadh? Saan ka sa Riyadh? Nandito rin ako sa Riyadh. Charot. Korat Busy ako ka talaga. bunso. Hello, Nightbot. Ang pinakamalakot yung sulat ng lupa. Ate Miss Cora, ayan. Mega love shout out. Wow. Hi, Meet Cora. Bigla sa tatayo. Maraming salamat tayo sa pagpasok mo. Maggawa ka ng premiere mo dyan at kasamahan niyo dyan. Mga gusto nyo patamsakan dyan, patamsakan dyan. Magawa nyo lang dyan. Baka gusto niyo rin to sa akin si Amor. Ate, sukin nyo. Ate, mapapatusok ka ba? Daw lang ako nakainom ng Milo, kaya ngayon pray na ako. Sa airport yan nagtatrabaho eh. Ayan po mga kaibigan. I meet Cora po na. Dito ako sa airport ko, host. Andun airport. Puntahan mo na, Ate Amor. Ko. Hindi na ako nakakalabas, bunso eh. Magpunta pa ako dyan. Quarantine ka dyan. Parang ditong nakakulong ka, para ditong nakakulong. Pwede para Ingat to dyan na bro 500. Bugs Brian. Ingat dyan. 3 years nakakulong, di ba? Sana all kinalang. Ingat Titiya. dyan bro. Ay. Bugs. Walang asin. Bunso, nasaan ka, bunso? Nasa ospital ka? Dentist kanina. Nagpasama yung kaibigan ko. Patanggal niya daw yung ngipin niya. Patanggal niya daw ng ngipin niya. Pinakali lang naman. Sabi niya sila, Pinakali. Oy, Rotor, pagbagan kita dyan eh. Matuli ka. Tumahimik ka.
Ako na lang magpunta sa bahay mo, co-host. Yun, no? Sana all. May sumusundo. Ay, behave na ako. Kumukanta si Kuya Ricky. Kuya Ricky, kanta ka na. Salita ka muna dyan, Butso. Ayun, si Bugs Brian. Bugs Brian, si yan, si GC Lastro naman. Dikitan mo yan, bro. Kasama ko dati yan sa trabaho, si Bugs Brian. Kasama ko yan sa company. Sama mo ba yan, Kuya Ricky? Pero ngayon, na siya, iba na siya ng company, lumipat ng ibang company, maganda yung company na pasok. Bugs Brian, ba't mo naman iniwan, kuya ko? Pag mo siyang iwan, balik ka doon. Balik sa work. Huwag mo siyang iwan. Si Lastro mo, Migo. Maganda po yan. Kita mo, Migo. Hello, Bugs Brian. Ba't mo naman iniwan si Kuya Ricky? Ano namang iniwan na siya, iiwan mo pa. Ayan tuloy, wala siyang kabalinti. Adik na din si Giselle, oy. Oy, magbagan kita dyan eh. Tahimik ako kanina. Kasi ko naka-LL. Maganda dito. Maganda daw doon. Baka maraming chicks doon. Tumipat ka. Bisaya rin yata yun siya na eh. Bisaya ka din. Kasi maraming inspirasyon. Bunso, Bisaya rin yata yung bunso eh. Tagaliti yata yan, si Bag. Ay, Bisaya ba? Bisaya ba yun? Bisaya din yata yun eh. Parang Bisaya din yata yun eh. Ang mga Bisaya kay Akita ay makakita og chicks ba? Makakita gani sa ato sa legs naguna naglantaw. Sana all. Iba yung lantaw muna eh. Sa dibdib muna nila lantaw eh. Kung malaki. Uy, iba yan. Mga lalaki, huwag kayo sa mga babae. Dahil kami, sa baba, kami tumitingin. Kung may Makati Amor, tawa ka dyan. Totoo naman Sir Ismael, kang tumawa dyan. Kumusta yung 7 pulgada mo dyan? Mayroon nakabalintina yan si paring pasahero niya sa airport. Yun, no? Ang dami palang chicks dito si Kuya Ray. Bawal tayo yan, bawal. Ay, bawal pala. Oy, Nightbot, tumahimik ka dyan. Tayo dito mayari. Bawal tayo sa Kasa mayari to. Sis Amor Dantas. Hello Ayan, po, thank you so much, Teen Ma'am Health Tin. and Beauty Tips. Palambing po, guys. Ayan, palambing Nyo daw. yan. Bunso ang mga babae ba? Sa baba natingin ka agad? Oo, this is sad. Hindi tayo patalo sa mga lalaki na yan. Silang nga, grabe makin sa dibdib eh. Hagod ba ang tingin? Hagod? Oo, titig na tidig. Patay. Ikaw naman. Nakatali na ba, paring Ricky? Nakatali na ikaw naman, Bunso. Ricky. Ikaw Patay naman, na pa rin Bunso. mula, no? Tingin tapos Pang sabog sabay ba? sabi Nakatali ni na. Yami. Oo, sasabihin ko Ate Amor na Yami pag malaki. Pero pag maliit, isot. Madre. Labangan sa naon. Pamalbas. Nag-inumangod sila, hindi kundi Pagalitan ka dyan ng mama mo, Bunso. Ala, pinagalitan ka ni mama mo. Okay lang yan. Ala, ang sinaing ko. Wait lang. Wait lang, sinaing ko. Tulog na. Nasunog na ang sinaing ni Bunso.
Ayan, Sir Bungoton. May kalab shoutout, Sir Bungoton. Yahoo! Darling Sir ko, Bungoton. kumusta ka naman? Super busy ka ba, darling ko? Kumusta ka naman dyan? Ayan. Kumusta naman ang malapit na ano natin din, darling ko, ah? Valentine's. Sir Ricky, hindi ko Ayun, napanood kaya. kagabi. Nag-BG lang ako dun sa flowers mo. Para kanina yung flowers Saka na ka ba? yun. Ha? Ang Valentine's yan, Marimor. Para kanina yung flowers. Hindi ko nag-BG lang Siyempre, sa ako. mahal Wala ko. talaga ako nakita doon. Sa minamahal ko pa. Wait lang bro, BG lang. May captain na. Ayan. Sige, bro. Ingat, Captain bro, na ha? daw si ano, Ingat, si ingat, Bugs ingat. Brian. Ingat dyan sa trabaho. Ingat Sir Bugs. Sana ako sa binaba mo, Ma'am Teen and Health. Bro, Bungoton. Ayan. Gusto mong kumanta, bro? May hagdanan dyan? Gusto mong sumaka? Ayan, akit na Sir Bunguton ba? Sayawan mo kami Sir Bunguton. Sir Ricky, kagabi naka-BG ka, nakita mo si Sir Bulano. Sumayaw kaya isa din sa Sir Pulhari sa live ko. Gabi? Oo. Naka-BG Ala, ka lang, nakatulog? hindi mo nakita. Tulog ako Nahulog ba? nga si Aga. Sir Bulano kasi pumatong sa ano. Pumatong daw sa lamesa, nahulog. Grabe yung sayaw ni Sir Bulano eh. Hindi lang ako maka-SR. Kinain yung load ko ng STC po. Ang galod na walubos na. Ganun talaga yun. Mag-automatic Mag-automatic lahat yan ng ano, tagin. Mag-automatic yan. Ay, mabuti nga si Ricky kung dun mapunta. Ay, hindi naman kasi pag na-delay ka ng naka-cancel yun siya. Naka-cancel. Pag na-delay ka ng load agad, naka-cancel na yun siya. Pipindutin mo ulit yun rin yung para magbili ka ulit ng membership. Eh, hindi naman doon napunta. Hindi doon napunta. Kinain ng kinain. Bullshit. Ubus na tuloy. City Boy Lovely, may galap shout out. 14 million, maraming salamat. Siguro yan. Or si Lolo. Teka lang ha. Ryan Amaw. Yan, gusto magsalita ka. Gusto magsalita ka. Sir Ismael, kumusta naman pot yung mo dyan? Lumalaki na ba? Kumusta na? Akyat ka, akyat. Franz Kalog. Ay, sorry. Rotor. Ayan, Julia Canay. May shoutout sa'yo, Julia Canay. Let's go, Julia. Kantahan mo kami, tapos mag-mute ka. Friends ka, ba't Bunso ka kanta na, bunso. ngumiti-ngiti dyan? Ha? Bunso kanta na. Kanta na. Wala akong gamit na phone. Ay, isang phone. Wala akong isang phone. Acapella. Julia! Akyat ka, Julia. Ka dito sa taas. Acapella, bunso. Acapella. Ha? Acapella. Anong acapella? Anong pot yung bunso? Sabi ni Kuya Ricky. Sabi ni Kuya Ricky, ang pot yung daw guwapo. O de, friends, isa kang putyong. Ikaw ang kanta dyan, Giselle. Hindi. Tingyaw-yaw lang ako dito. Ikaw na kanta, Julia. Na. Ba't ka tumawa dyan? Huwag kang tumawa, baka makaigit
ka. Yung si Chubak. Namimiss ko yun eh. Yung bakla. Walang bakla. Sayang yung gwapo. Ano gwapo pa naman? Stay home. Ano yan? Di quarantine. Sayang di sila. Ano gwapo pa naman si Chubaski. Ba't tawa dyan? Gwapo pa naman si Chubaski. Ano? Chubaski. Bakla. Sayang yung kagwapuhan. Binakla lang. Pumunta ako sa LS niya. Bakla talaga. Anong oras nag-LS yun? Hindi ako nakapunta. Sabi niya, bongga. Grabe bakla yun, Ate Amor. Yes pala. Mahilig sa gusto niya si Kuya Victor. Ay hindi, ewan ko. Higa pa ako, tapos tulog pa alaga. Ayan. Singin mo alaga mo, tapos tumayo ka. Bakla. Friendly ba? Mega lang shout out sabi. Hi. Bakit walang lasa to? Nanahimik na si Bunso. Tinawag ng mama niya. Habsa. Alas. Maraming salamat Mama Julia Ranay. Ma'am, thank you sa pagpasok sa live. Maraming salamat. Kalas namin dyaman, Madrid. So, patayuin ko din sila. Asya no show. Maraming salamat mga kaibigan. Tayo ay malapit na mag-end. 12. Maraming salamat sa inyong Nash. walang sawang Ay, net Nash. Please. Intaro. Tayo ng makunti-kunti para malapit naman tayo matapos. Julia, can I hello, baby? Oh, hello, baby. Wait lang. Hello, Ma'am Julia. May talaga siya. Jom, support daw eh. Ako mo sa di magbabago, ngunit bakit nagkaganito? Ako'y iyong nilis, naman ng paalam,
Ano ba ang naging dahilan? Ito talaga. Ako ba ba sa puso? Nais kong malaman mo. Pagmamahal ko ay di magbabago. Naghihintay na lamang ba ang puso kong nangangamba sa iyong mga pangako? Pangako. Pangako. Ano ang gagawin? Ako ba'y maghihintay pa? Ngunit bakit lumisan ka? Magbabalik ka pa ba dito sa piling ko? Nangako mo sa'kin, asahan ko. Maghihintay na lamang ba ang puso kong nangangamba sa iyong mga pangako? Ano naman po kay Ma'am Julia na di na pa mga kaibigan? Awa naman po. Sa kaming ulit niyo po, mga kaibigan. Gawin na po ito na 2 oras mga kaibigan. Mas na tayo. Para makapahinga naman isa sa atin. Sa next po na mag-live po, mag-sit na po kayo. Ay isa ng tatanong po. Sometimes I feel like I'm all alone. Wondering how. Guys, patamsak naman po sa nakatin. Patamsak po sa nakatin. Ayan. Pangalawang tamsak ako, Ma'am Julia. Patamsak po sa nakapin. Maawa maluoy. Maybe I just feel you all alone. When you coming home back to me. There were times I feel like every time haunted by memories I can't find. This is that I'm never with you and slip away. I'd be not waiting for you to stay. Can you feel me? See me falling away. Did you hear me? I'm calling out your name. 'Cause I'm very
reveals me. Oh, come on, back to me. It's night, 'cause you're not here by my side. Cold as ice, I feel deep down inside. Maybe I just need you all alone. When will you be coming home? When you hear me falling away, if you hear me, I'm calling out your name. 'Cause I'm very hanging on to you. Ayan, That Tan. Pulpas ka ng katin. Ayan, thank you so much, Paridor. Pagpulpas. coming home back to Belrodat, thank you. Welcome po, Ma'am Julia. Ayan, patamsak guys, sa nakatin. Ayan, tamsak muna natin yung kay Ma'am Julia, mga kaibigan, para mag-ina tayo. Tamsak naman po, mga kaibigan, please, para mag-ina tayo. Ayan, naka 2 hours na rin si Sir Ricky. Yahoo! In 12 hours pa ito kay Ma'am Julia Kanay na live. Ayan. Punta po natin siya mga kaibigan pag wala tayong ginagawa. May bakanting oras lang pa tayo. Ayan, Ma'am Julia. Na po kami. Maraming salamat sa bumubuo ng Team Spread Love. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa aking live. Ako po ay nagpasalamat. At natutuwa po dahil napabilang po ako sa inyong hanay. Hanay yan. Hanay. Hanay ng mga gwapo at mga ganda. Ako po ay proud. Maraming salamat kay Busing Julia Garon. Mag-sit ka na. Kung ikaw ang mag-meet. Magana po. Yung susunod po, magana na po, mag-sit na po. At tayo ay magkatahan din ulit doon sa iyong live. Pahinga lang konti. Maraming salamat sa aking mga co-host, kay Ma'am Marie Moore, ayan, Simply G, kay Alice Style TV, kay Ma'am Melanie, kay Bonso Giselle. Sino pa yung mga Katerina? Ma'am Melanie kami, si Grace. Ayan, si Grace. Sa lahat na buo ng Team Spread Love, sa lahat na team na pumunta sa live, maraming salamat. Ma'am Julia Kanay, thank you. Sa lahat po na naka-BG dyan, nakikinig lang, ingat-ingat po kasi inyong work, mga kaibigan. Sa ating mga co-host, alam na. Ayan, thank you so much, guys. Thank you so much. Keep safe, everyone. Bye-bye, guys. Oh, mababa na ako, Sir Ricky. Bye-bye. Mag-end ka na. Ayan, Des. Bye-bye. May club shoutout sa iyo. Sir Ismael. Bye-bye. Mag-sit na po kayo, mga kaibigan. Everyone. Mag-sit na po kayo dyan. Sa 14 million, maraming salamat. Mag-sit na po kayo. Wala akong magawa sa inyo. Kundi ay... Kundi ay... Flying kick. Ayan. Walang maibigay na, Ayan, mababa na ako. Ayaw kung ikik ako ni Sir Ricky. Bye-bye, guys. Love, love. Dumagdag pa yung your 16. Ayan. Ano ka muna kayo, makinig ka na. Ayan. Sa lahat po na pumunta sa aking live ngayon, mga kaibigan, ako po ay nagpapasalamat po ng marami sa inyo. Maraming salamat po talaga sa lahat ng buo ng Team Spread Love. Thank you. Sa walang sawang at sulit na suporta sa aking live,
Alatul, always. Thank you sa lahat ng bumisita. Pagpalain po kayo ng ating pong may kapal. Ingat-ingat po kayo sa inyong trabaho. God bless po sa inyo. Ay ingatan po lagi natin ng ating sarili dahil yan po ang ating kayamanan po mga kaibigan. Ingat-ingat po and God bless. Salamat. Thank you. Bye-bye.